Ngayon pala naisipan ko magluto ng chicken curry. Kasi nagsawa na dito sa Amerika, lagi na lang baked chicken. Halos araw-araw ganun ang pagkain. Nag-request naman ng iba. Ngayon naisipan ko mag chicken curry na lang tayo para maiba naman. Ayan nga, nagluto ako ng chicken curry. Naglagay ako dito ng olive oil ang ginamit ko. Kunti lang kasi naman, mamantika naman yung manok. Yung balat na manok na mantika, yun siya. Ayun siya, pinaride ko muna yung manok para hindi siya malambot yung balat pag naluto. Yan ang technique dyan. Yan na nga, oh. Sandali lang naman, mga 2 minutes. Ipa-fry mo siya, medium fire. Ayan na siya, oh. Tapos dyan ko na igagaya ko na ako ng mga ingredients ko, yung ricado na gagamitin ko. Ayan, nugasan ko yung pan at nilagyan ko ulit ng konting mantika para sa mga ricado. Ayan, lalagay ko na dyan yung garlic. Ayan, tapos susunod ko na yung red onions dyan. Naglagay na rin ako ng white onions. Ayan. Medyo maraming onions nilagay ko para masarap. Ayan. Tapos, ang technique para masarap ang onions mo, maglagay ka ng salt, ng asin. Ayan siya. Nag-brown na yung garlic natin at onions. Lalagay ko na yung chicken thighs natin dyan. Ayan. Tapos, lalagay ko na dyan yung bell peppers. Ang luya, ayan. Lagyan ko ng luya para mabango siya. Naamoy ko na yung bango. Ayan, naglagay na rin ako ng carrots at potatoes. Halo-halo ko lang para mag-mix siya. Ayan, naglagay na rin ako ng tubig dyan. Ng 1 cup. Depende sa dami ng niluluto mo. Yan, nilagay ko na ng chicken curry powder or curry powder. Ayan, naglagay na rin ako ng paminta. Hindi pala paminta yan, laurel. Ayan, hinalo-halo ko siya. Sarap nito, promise. May craving ako nito. Ang sarap-sarap. Ayan, naglagay ako dito ng asin, pamintang buo at durog. Ayan, lalagyan ko na ng coconut milk na nasa lata. Ayan siya. Ang sarap talaga nito, promise, guys. Yan. Buti na lang may coconut milk ako sa covered. Yan siya. Ayan. Madali lang siya lutuin, guys. Huwag mo masyadong tagalan ng pagluto. 15 to 20 minutes lang kasi para hindi siya dry yung manok.
Ayan, tinakpan ko na pala para kumulo siya. Ayan. Diba? Makulo-kulo na siya. Ayan na siya. Diba guys, ang ganda-ganda tingnan. Ang sarap-sarap tingnan niya. Kulo-kulo na siya. At mukhang malambot na ang patatas natin. Ayan na siya. Ang sarap-sarap na ito guys. Promise. Kumukulong-kulo na talaga siya. Ayan na siya. Ready to eat na. Kain na kami.